Hello, good morning. Good morning, Kuwait. Magandang tanghali, Pilipinas. So, ayun ngayon ang weather today, Saturday. Mahangin, umulan. Dun sa bandang Jamaica, kanina ang lakas ng ulan. Pero malapit lang sa amin, ang Zara pa din. Pero dito din, may 360. Walang ulan. Talisik, may pinili. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Sila dito. Biglang sila lang sa ulan. Biglang sinunada. Ayan, mahangin ang panahon ngayon, Sabado. Kaya kayo nasa bar, umuwi kayo, baka bahain kayo dyan. Lakas ang ulan nyo dyan. Ayan, mahangin. So, si Bagyong Odett actually, ayan, dumaan si Bagyong Odett. Dumaan sa Middle East si Bagyong Odett. So, ayan, pangin na ako. Si Bagyong Odett dumaan. Pero dito sa amin, walang ulan. Pero doon sa Jamaica, maulan. Kaya Zara lang naman din yun. Sinuhada. May pinili ang ulan, hindi kami inulan dito. Bahagya talagang umulan dito sa aming banda. Ayan guys. Bye guys. Saturday weather forecast. Charoot. Charing-charing. Masha, dahil ang sinabi ko, dumating na din ang ulan sa amin. Ayan. Ulan na natin ito. Ay, saglit wala akong amin. Morning! Good morning everyone! Ayan, umulan na sa Alcara. Alanin natin ang nag-iisa kong tanim. Ayan, kasi nawala na, naupaw. Upawan sa akong anak. Ayan, it's raining. Mashallah. Kanina dun lang to sa Jamaica. Ngayon dumating na talaga siya dito. Naula din. Maganda yung dun banda sa ang laki ng ang laki ng ba yung Bagyong ba? No? Kuwait. Charoot. Hindi naman first time. In this year. Mahangin, malamig. Dumaan nga talaga si Odett dito. Hello! Ayan, good morning! Good morning! Andito na naman ako. Ngayon lang ako nakabalik. Good morning sa lahat. Good morning, Kuwait. Good afternoon, Pinas. Tsaka sa buong mundo. Charot. Charing. Ayan guys, kanina. Nung umalis ako kaninang umaga, umulan dun lang sa may Jamaica. Ngayon, sabi ko, bakit hindi umulan dito sa amin? Al-Zara din naman kami. Sa Jamaica, Zara din naman din ako pumupunta. So, ayan, guys. Dumating na siya dito, pero saglit lang dumaan. Para siyang si Odett. Mahangin ngayong Sabado. Kaya kayong mga kaibigan kong nasa bar, mag-ingat kayo. Mag-ingat po kayo lahat dyan. Kasi I'm sure malakas dyan. Exercise natin yung dito natin. Ang laki kasi na dito ko. Kasi may luwas ako dito. Charot! Sinali pa yung at saka yung mga tanim ko, tingnan nyo guys. Ano ba ito? I-rotate. Ano ma-rotate to? So paano mag-rotate dito? Ayan, double tap lang pala siguro, no? Uy! Shhh! May puso. Sino yan? Sweetie? Sino yan? May pusa. Baka lumakas yung pusa ng anak ko, patay ko. Umalis na yung pusa. May pusa dito kanina. Nagmaw-maw-maw-maw. Shhh! Pusang to. Kasi yung pusa na yun. Yan, inano na namin kagabi kasi papasok kasi yung ulan dito. Galing kasi itong asawa ko nagpagawa nito, hindi sinali doon. Kaya naman
lalabas talaga yung ulan dito. Sayang din. Ay, ginanito na namin. Para hindi. Pero I'm sure mababasa itong mga kortina ko. Hindi pa kasi pinagawa ito kasi isa ang gawa na. Yes, masayang yung pera. Pagawa ngayon, pagawa na naman ulit. Ako, ang dumi oh. Tingnan mo. First, unang, ano pa lang yun ha? Unang ulan. Ang dumi. Eh, wala na din. Wala na rin akong tanim. Ang bilis na wala. Dumaan lang yung ulan. Pumunta na sa ibang lugar. Saan siya nagpupunta? Sana pinaulan niya ng malakas, no? Malakas para mawawala yung mga alikabok. Ayan guys.